shout out. Thank you for coming. Hopefully all is well. Yes. How are you, Nova guy? $3 million in the house. Bigay love shout. Pasok lang mga laloves. I'm great, my dear. Thank you for coming, Nova guy. You are my first viewers. I'm here in your house, Nova guy. Doing my thing. Odon Demetrial Junior Black, Miga love shoutout. Good morning sa'yo, laloves. Katamsak puhos, ayan. Pags PHTV, Miga love shoutout. Good morning, host. Ayan, may jacket ka na po, laloves. Pags PHTV, meron ka na pong jacket. Ayan, no bagay, I give you one banana. Odon. Tako sa bahay mo. Date ng traffic side sa Guadalupe. Yan, Odon, dati naman tayong dikit, laloves. Wala ang ating music.
Ayan, o doon, meron kang harang. Ayan, nag-speech TV, nagbaba ng bahay, tusok gasgas. Ayan, o doon, dikitan mo si Ags PH TV, nagbaba siya ng bahay. Salamat po, host. You're welcome, laloves. Ayan. Ags PH TV, dati pala tayong dikit, laloves. Wait lang mga laloves, at may papasok. Buksan lang natin yung ating Yan mo? Yan mo ba? Gamitin mo? Pasulong din. Upo ka muna. Hanapin. Ika, bumili. Ha? Ayan. Salamat po. Ayan, Ags dan po ako. From Odon Territorial Junior Plan.
Ano yun? Ano yung mobile? Yung notebook. Yung ayuda. Ano? Ayuda tayo. Tamsakan natin si Udo ng 5. Yan na. Ang maramdaman. Dito ang ganyan. May bagsakan. Hanggang sa dulo. Hi, Ron Vlog Freelance. Hello po. Ayan. Kami lang check out. Ron Vlog, thank you for coming. Yan, no bagay, I'm still here. Thank you, Lalab. Ayan. Ron Vlog, nagbaba ng bahay. May hamit ha. Ano naman ba? Magkita ka ni White. Jen's Vlog. Hindi lang shout out Dex. Ayan. Diba ka ng bahay, Laloves, Jen's Vlog. Pagdikitan galit na ako ng ano kasi nakita mo naman masakit yung ating Pokemon. Hindi ko matiis na hindi mag-online eh. Sakit ng Pokemon ni host. How are you, Ayan, Jen's Vlog. Baba ka ng bahay, Laloves. Makipaglikitan ka dyan. Ayan, Ron Vlog. On the way sa'yo si Speech TV. Wala nang orago, nagbaba ng bahay. Hugs OTW from Ron Vlog Freelance. Hindi lang natin lalabs yung aking boses at Jen's Vlog. Nagbaba. Ay, oops. Kita naman si Jen's Vlog. Mga guys, ayan. Ayan, Jen's Vlog. Ikaw naman unang bumikit sa kanila lala. Para babalahan. So, walang ating music. Ron Vlog Dan from Novagay. Ron Vlog Dan sa'yo si Novagay. Pabalikan na lang Laloves. Jen's Vlog, magkapaglikitan ka dyan, Laloves. Ayan, for Melon in the house, may shout out.
6 million in the house. May galag shoutout. Ayan. Ayan, Ron Vlog. Ron Vlog dan tikit pasok lip from Ags Page TV. Ayan. Dahlia, may galag shoutout laloves. Thank you for coming laloves. Ayan. Nice channel there. Thank you. Ayan, Dahlia. Ayan, nababa ng ba. J. Jens Vlog. Dan sa'yo sino bagay. Ayan. J. Jens Vlog. Pabalikan na lang sino bagay. Dan sa'yo laloves. Baba ka bahay, Bex. Yung bahay ko nandyan na. Si Bikila ng Uragon. Yan yung bahay ko. Pag-pitch ng baba ng bahay. Ayan, ag-pitch. Balik na pala lalabs yung iyong bahay. Ayan. Sa bahay mo ako lalabs. Ayan. 315. Manghuli naman na naman ang pusit. Agents Vlog, pabalikan sino bagay dan sa'yo lalabs. An Ags Pitch, dan na po pasukli iway from Agents Vlog. Kailangan natin may music. Ayan, Soloanas TV, thanks sa post. Ayan, thank you for coming po. Soloanas TV. May loud shoutout po sa'yo. Nakadikitan po kita kay Chubby Peggy kanina. Ayan, laloves. Yung bagay, baba po bahay para masuglian ako, tiway. JJ's Vlog, sino bagay is an English guy, not a Filipino. No bagay, drop your link lalab so that JJ's Vlog will connect it to you. Yan, JJ's Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, Agsman, ayan. Kunin ko na ito sa'yo, lalabs. Naka 2 minutes na ako. Asan na si Chubby Piggy? Hindi po kanina po na dun po kita nakadikitan kay Chubby Piggy. Sipi ko lang ng Uragon. Island Ski Vlog. Ayan. No bagay dan po from J. Jens Vlog. No bagay, please return to J. Jens Vlog. Already done to you, laloves. Agents Vlog dan dikit kalimbang all from Ags PH TV. Ags PH TV, na full watch ko na bahay mo. May bakas pa, please back. Anong po, salamat. Ayan. Ags PH TV, palikan na lang si Ron Vlog freelance dan sa'yo lalabs. Pin link dan full. Thank you so much. Thank you so much, no bagay. EY Ron Vlog from Ags PH TV. Jens Vlog, nagbaba ng bahay, lalabs. Aristophilia, thumbs up dan hoas. Ayan. Aristophilia, may lang shoutout sa'yo, sir. Thank you for coming. Ayan, may jacket ka na po, Mr. Barista.
Ayan, tamsak dan ho. Salamat po sa patamsak dyan. Music. Ayan, J-Gens dan full pack pasukli. Walang bakas. Ayan. J-Gens vlog dan sa'yo si AgPH TV. Di siya nagbakas. Always welcome from Barista Phil. Yeah. Alright. Ayan. J-Gens vlog dan po sa'yo from Soloanos TV. Ayan. J-Gens vlog. Pabalikan laloves yung mga dumidikit sa'yo laloves. Yan, Barista Phil yan ang baba ng bahay. Ikitan si Barista Phil yan mga laloves. Nag-LS din po yan laloves. Madami pong tao dyan. Ayan, hugs done sa'yo from J-Gens vlog. Speech TV nagbaba ng bahay. J-Gens vlog nagbaba ng bahay. Tamsak naman lalabs yung nakapin. Ayan. Ipin natin si Ags. TV pa yung bahay niya. Mamaya ka na J-Gens vlog. Makipaglitan ka muna dyan lang. Ayan, mga lalabs. Padikitan naman yung nakapit mga lalabs. Maybe pa yung kanyang bahay. Ayan, Ags Man Vlogs. Nasa bahay mo ako ulit lalabs. Nakahuli ako ng liwit. Ayan, liwit. Ayan. J-Gens vlog, nagbaba ng bahay. Barista Phil. Then, pasukli po from J-Gens vlog. J-Gens vlog, wow. Kaya ka lang mapin. Mag-ano ka muna yan. Ano? Wala yan ha. Ayan, 6 million in the house. May vlog shout out. Ayan, Ron Vlog Freelance. Nagbaba ng bahay. Ayan, Agsman Vlogs. Bigit ka na sa'yo lalabs. Ayan. J-Gens Vlog. Maraming salamat po. TW from Barista Phil. Yeah. Alright. Bex, kumakalimbang yung kaldero mo. Wow. Hindi, kaldero, may bago tayong ano, may gumagalaw-galaw sa gilid ko eh. Kaldero. Ngayon, sinisit up na sa stand yung aking bagong mic. Ayan. Welcome, Sir Barista. Ayan, from J-Gens Vlog.
Barista Pilye, nagbaba ng bahay. Soloanos TV, ayan. Barista Pilye, dan po sa bahay mo, ayan. From Soloanos TV, ayan. Muhammad Permin Lalas, mega love shoutout. Hello po, Mama Idol, ayan. Thank you for coming, Muhammad Permin. Baba ka na ng bahay, Lalabs. Makipagdikitan ka na dyan. Padikitan naman po yung nakapin, Lalabs. Barista Phil Dan Hulpak. Walang bakas pabalik na. Bakit, Lalabs, ayaw mong magbakas? Kasi yung iba hindi na gaano dun. Ayan, Soloanos TV OTW na sa'yo. Maraming salamat ng Barista. Well, yeah, ayan. Soloanos TV, bahay mo po, ayan, from Barista Pula. Soloanos, baba ka po ng bahay, Lalabs, ayan. Muhammad Permin Vlogs, nagbaba ng bahay. Ayan, Soloanos also, nagbaba ng bahay. Speech TV, sunod na ako sa'yo. Maraming salamat from Barista Pula, ayan. Muhammad Permin Vlogs, thank you, Idol. Ayan, Soloanos dan po sa'yo, pasuplitin. Soloanos dan po sa'yo si JJ's Vlog. Balikan na lang po, Lalabs, thank you. Ayan, JJ's Vlog, nagbaba ng bahay. JJ's Vlog, gusto ka na ba sa nakapin, Lalabs? Yan, iwas bakas host dan si gas-gas. Ganun ba yun? Sige. Wala yung ating music. 7 million in the house. Mega love shoutout. Ay. Yes, Bex, tapos na ako sa nakapin full package. Ayan. Thank you, ayan. Ayan. Kanina pa ako dan sa'yo, JJ's Vlog, Soloanos TV. JJ's Vlog, pabalikan na lang si Soloanos TV dan sa'yo kanina pa daw. Ayan. Hugs dan ako sa'yo from JJ's Vlog. Ayan. JJ's Vlog dan Supli, maraming salamat, ayan, from Christophilia, ayan. Thanks, Soloanos, from JJ's Vlog, ayan. Soloanos TV dan Supli, maraming salamat, from Christophilia, ayan. Soloanos TV, nagbaba ng bahay. Welcome, sir, from JJ's Vlog. Ayan, TY Jen's Vlog, from Upwitch TV. Honest Taxi Driver, may galag shoutout sa'yo, Lalabs. Thank you for coming. Good morning, Ma'am Host. Baba ka na ng bahay, Lalabs. Makipagdikitan ka dyan. Ayan, 6 million in the house. May galag shoutout. Ayan, Hugs PHTV, main mo na po ang gamitin mo, maliit pa bahay mo, anis lang. From Soloanos TV. Ano naman ang ads na to? Ayan, Muhammad Permin, patamsak po, Idol. Ayan. Sige po. And yes, host from TV, ayan. Honest Taxi Driver, dan papasok lang sa'yo. Ang JJ's Vlog. JJ's Vlog, nagbaba. Palablab naman si JJ's Vlog, maliit pa yung kanyang bahay. Pag-page TV, dan Sukli, maraming salamat from Barista. Yeah.
Dikitan si Barista Pilye, mga lalabs, nag-DLS din po yan. Maraming banana dyan mga lalabs. Malalaking banana. Ayan. Tamsak host from Davengers TV Vlog. Ay, Davengers TV Vlog. May love shoutout sa'yo lalabs. Thank you for coming. Yan, Ags, full support na po host from Hannes Taxi Driver. Ay, Ags, pa balikan na lang si Hannes Taxi Driver Vlog dan sa'yo lalabs. Ayan. Wala yung ating music. Tumahimik. Biyahe mo na ako, host. Ayan, ingat ka lalab sa biyahe mo. God bless you. Ayan. Ingatan ka sana ng Diyos sa iyong biyahe. J-Gens Vlog. Ayan. Honest Taxi Driver. Dan po pasuplit yung from J-Gens Vlog. Ayan. Honest Taxi Driver Vlog. Nagbaba ng bata. Oh, masyaallah. May bago tayong mic mga lalabs. Ayan, padikit idol. Ayan. Ayan, J-Gens Vlog. Baba ka ng bahay lalabs at ikaw kahit susunod na itipin. Ayan. Ayan, Ags PH TV. Baba muna kita lalabs at susunod natin ipipin si J-Gens Vlog. Ayan, Small Lover. Hi, host. Ayan, Small Lover. May live shoutout sa iyo, lalabs. Thank you for coming. Ayan, Small Lover. Meron ka na pong jacket, lalabs. Hindi ka na magbaba ng ba. J-Gens Vlog. Thanks, host. Ayan. Avengers TV Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Alipin ni Barista Pilyo. Ayan, kay J-Gens Vlog. Ayan, wow. Ayuda agad. Ayan. May ayuda sa'yo si Alipin ni Barista. Ayan, from J-Gens Vlog. Ayan. Moped po Muhammad from Suarez. Pagsman Vlog. Tamsak ulit. Oh, salamat sa patamsak dyan. Ayan, may jacket na po yan. Si Agsman Vlog. Ayan, on the way host. Ayan, thank you. Solanos TV dan pasupli from Muhammad Permin. Ayan. Thanks Alipin from J-Gens Vlog. And Tamsak host. Thank you, thank you. Ayan, salamat Solanos from Muhammad Permin. J-Gens Vlog, OTW. Pani Barista Pili Tamsak, harang ko na sa sa'yo ito host. Thank you so much. Ayan. Thank you sa paharang dyan, lalabs. Ayan. Oh, thank you so much. Wow, mashallah. And Agsman Vlog, just subscribe. Thank you so much. Ayan. Avengers, baba ka po ba ay para masok yan? Ali dyan, Merzai, hi, hi. Kami nga nag-chat at lalabs, thank you for coming. Ayan.
JJ's Vlog, thumbs up, dikit from Small Lover. Ayan, JJ's Vlog. Suklian lalabs yung mga dumidikit sa'yo, lalabs. Ayan. Tulog na ako, so 1 a.m. na. Sige. Soloano Steve Vlog, thank you so much, sir. God bless you. Good night and sweet dreams. Amin ka? Ha? 1 minute. Ate Grace, may galag shout out, lalabs. Thank you for coming. Ayan, hello, hello, hello. Ayan. May jacket ka na po, Ate Grace. Ayan. Ayan, pangalawang ayuda ni Barista Philly kay JJ's Vlog. Thank you so much, Barista Philly, sa paayuda kay JJ's Vlog. Ayan. Tamsak na ako at Ate Grace. Ayan. Nabing George, tamsak dikit from Small Lover. Ayan. Nabing George, pabalikat si Small Lover dan sa'yo labas. Ayan. JJ's Vlog, Dan Pulpak ulit from Agsman Vlog. Ayan. Agsman Vlog, saan yung bahay mo at ang aking mabisita yan. Ayan. Welcome Guapa from Ate Grace. Agsman Vlogs. Punta tayo sa bahay ni Agsman. Dan Ags, Dan po from JJ's Vlog. Yan, Small Lover, dan sa'yo si Muhammad Permin Lalabs. Pabalikan na lang, Lalabs. Thank you. JJ's Vlog, dan all, pabalik na lang si Jet, Davin George, TV Vlog, dan sa'yo, Lalabs. Ayan. JJ's Vlog, lahat ng dumilikit sa'yo, Lalab, pabalikan na lang, Lalabs. Oh. Tingnan nga natin. Yan, Agsman, nagbaba ng bahay. Muhammad Permin, nagbaba ng bahay. Ate Grace, nagbaba ng bahay. Ay. Marista po, baba ka bahay, sukli ako sa'yo. Ayan. Ayudan niya yun sa'yo, JJ's Vlog. Simal o tinabulo sa'yo, from Davin George. Punta tayo kay Agsman. Tingnan mo na kung nakadikit sa main. Ang bahay mo, Agsman. Ayun. Ayan, Agsman Vlogs. Ay, lalap. Dito sa'yo yung aking main. Ayan. Manager ni Barista Tapsap, dikit ko na sa'yo ito, boss. Ay, maraming salamat talaga. Oh. Ang bait talaga ni Barista. Oh. Palain ka sana ng Diyos. Ayan. Ayan. Thank you so much. Ayan. Davin George, dan na po from JJ's Vlog. Small Lover, TW Muhammad. Ayan. Ate Grace, dan pasukli. Ayan, from Muhammad Permit. Ayan. Harang. Salamat po sa harang dyan, Small Lover. Thank you so much, Lalabs. Ayan. Muhammad dan sa'yo from Small Lover. Ayan. JJ's Vlog, Dan from Ate Grace. Ayan, Lalabs. JJ's Vlog, pabalikan si Ate Grace, dan sa'yo, Lalabs. Ayan. Huwag kang dikit ng dikit dyan, JJ's Vlog. Nood ka muna ng 1 to 2 minutes, then connect. Ayan. Huwag dikit ng dikit, mamaya kakainin agad ni Lulu yan. Ayan, Agsman. Dikit na ako sa iyo sa main mo, Lalabs. Ayan. Manager ni Barista yan. Pangatlong ayuda kay JJ's Vlog from galing kay manager ni Barista yan. Bait naman talaga ni Barista. Yan, Ate Grace, TW sa Steve Vlog. Manager ni Barista, nagbaba ng bahay. JJ's Vlog, pabalikan na lang, JJ's Vlog.
JJ's Vlog and Ate Grace dan po full package from JJ's Vlog. Ayan. Tingnan natin yung bahay ni JJ's Vlog kung bumili pa sa JJ's Vlog. Muhammad dan po from Ate Grace. Ayan. Muhammad dan sa'yo si Ate Grace. Pabalikan na lang laloves. Ayan. 33 na si JJ's Vlog. Lumuhit na siya. Kain ka? Million in the house, may gamigalab shot at wait lang lalabs at ako'y inom lang ng aking tubig. Manager barista full pack sa'yo sir from JJ's Vlog. Ayan. Inom lang tayo lalabs ng tubig at natutuyuan na ng si host ng laway. Alijan Merzay. Ayan. Drop your links lalabs then connect each other so that you can get more banana. Lalabs naman si ng tubig. Hindi ka naman ka. Kumain ka lang ha. Ito. Kanin. Kumain ka na. Yung mga lalas. Manit na si host. Ihead pa na. Ipit. Wala yung ating music, malalas. Yan. Ate Grace dan po from Lavenders. Ayan. Reveal official. Hindi ka nag-check. Lalas, patusok post. Ayan. Reveal official kung babang ng bahay. Ayan. Muhammad Permin, maraming salamat. Bahay na po. Ayan. From Barista Film. Stock si Driver Vlog, J. Full support na po host. Ayan. JJ's Vlog, pabalikan na lang si Taxi Honest Driver. Ayan, dan sa'yo. Ayan. Support ni Barista Tamsak, dikit ko na rin ito sa... Salamat naman talaga, oh. Daming payo na ni supporter ni Barista, oh. Abigail Malawi, shout out laloves, thank you for coming. Ayan, JJ's Vlog, pasapilidan sa bahay mo. One time like this, make it pop like this, make it not like this, make it drop.
Ayan, Bukes, taxi driver, dikit. Ayan. Ayan, J. James Vlog. Baba na kita lalabs ha. Malikot tayo ng iba. This, make it pop like this, make it not like this, make it drop. Ayan. Sidekick ni Barista Philip. Tamsak dikit na sa'yo, host. Maraming salamat naman talaga. Sayawan natin yan. One time like this, make it pop like this, make it not like this, make it drop. Yan, tapos na yung patalastas ni host. Ayan. Balik tayo ulit. Ayan. Ayan, Rohela TV, thumbs up mo. Ayan, sa lahat. Ayan. Hindi nga nag-chat sa'yo, Rohela TV. Thank you for coming, laloves. Ayan. Ayan, Jibong Next TV. May nga nag-chat sa'yo, laloves. Thank you for coming. Ayan. Thumbs up here. Good morning. Ayan. Inawisan si host ah. Sayaw ako. Ayan, sidekick. Agents Vlog, pang 5 ayuda sa'yo ni sidekick. Ayan. Level official at W sa'yo, pang The Avengers TV. Ayan.
Sidekick Barista, thank you so much, friend. Ayan, from Legends Vlog. Rodela TV, nagbaba ng bahay. Ayan, harang. Salamat naman sa parang-harang dyan. Ayan. Sayaw tuloy ako. Ayan, JJ's Vlog, nagbaba ng bahay. Palikitan naman lalab yung nakapin laloves. Ayan. Ayan, Barista Pili, dan sa bahay mo, pasukin na lang po from Brazil official. Ayan. Brazil official, binikitan kita lalabs. Hindi ako nagbakas. Ayan. Ayan. Rohela Tansak. Ayan. From Small Lover. Ayan. Ayan. Rebel Official. Nagbaba ng bahay. Rebel Official. Maraming salamat. At ilapin from Barista Figye. Gibong Mix TV. Ayan. Tambay muna host. Kakagising lang po. Salamat po sa patambay dyan. Ayan. Small Lover. Ayan. Nagbaba ng bahay. Malaki rin pala yung bahay nito ni Sir. Ayan. Dikit ko na to sa'yo, Sir. Walang bakas. Ayan. Rohela TV. Ayan. JJ's Vlog, dan sa'yo kaibigan. Pabalikan na lang JJ's Vlog. So, Rohela TV, dan sa'yo laloves. Ayan, 10 million in the house. May large shout out. Rebel Official, dan pabalik na lang from Davengers TV. Ayan. Ayan, taxi driver, nasa bahay mga laloves. Ayan. Small Lover, dating dikit tusok dan from Rohela TV. Ayan. Barista Feli, nababa ng bahay. Ayan. Kita nyo laloves, si Barista Feli laloves. Nag-LS po yan laloves, marami pong tao dyan. Same with me, Rohela, from Small Lover. Ayan, JJ's Vlog, nang baba ng Animo Lovers, dan tusok sa'yo, host. Thank you, thank you, thank you, Animo Lovers. Hindi kami galagsyot sa'yo, laloves. Thank you for coming. Ayan. Ayan, may jacket ko na po, Animo Lovers. Ayan. Barista Pili, on the way si Rohela TV. Ayan. Mag-sub sa akin, iwan kayo bakas para masuplian. From Rebel Official. Ayan. Rebel Official, nababa ng ayan. Dan tusok sa'yo, host. Salamat sa patusok dyan. Ayan. Barista full support po, host, from Anis Taxi Driver. Asnas 09, thumbs up, host. Thank you sa thumbs up dyan, laloves. Hindi kami galap shoutout sa'yo. Asnas 09. Ayan. Sabi ko. Ayan. Ayan, as na 09, meron ka na pong jacket laloves. Ayan.
Hanis Taxi Driver Vlog. Asan na bahay mo? Yan po, nakapin po siya, lalabs. Si Hanis Taxi Driver. Dahil niya nagbaba ng Hela TV dan sa'yo, Avengers TV. Wala yung ating music. Hela TV dan sa'yo from Reveal Official. Ayan. Reveal Official dan sa'yo kaibigan from Hela TV. Ayan. Hanis Taxi Driver lalabs. Ayan. Sabay makuli. Yan, small lover, nagbabauli ng bahay. Yan, Reveal Official dan Sukli, maraming salamat. From Barista Philly, ayan. Official full pack from Animo Lovers, ayan. Animo Lovers na baba ng bahay. Ayan. Big Rose Pork again, small lover. Ayan lang po, sige lang po. Ayan. Ayan, Hanis Taxi Driver, lalabs. Dito ko to sa'yo, lalabs. Ayan, Hanis Taxi Driver, Vlog dan full pack sa nakapin. Ayan, from Asna09. Ayan, lalabs, Hanis Taxi Driver. Pabalikan na lang lalabs yung mga dumilikit sa'yo. Ayan. Reveal Official, kanina pa po dan sa'yo from Davin George, Steve Vlog. Ayan. Salamat, small lover from Reveal Official. Asna09 ang baba ng bahay. Ayan. Agents Vlog, ang baba ng bahay. Miguel Malloy, still there. Thank you, madam. Ayan, JJ's Black, full pack from Animo Lovers. Ayan. Thank you, Ross. Ay, may palablag pa. I'm done. Thanks my friend sa pin host. Ayan. Royal at TV, nagbaba ng bahay. Ayan, Hanis Taxi Driver, lalas. Balikan mo yung mga dumilikit sa'yo, lalas. Ayan, Rohela, nagbaba ng bahay. Ayan, Abigail Mallory, nagbaba ng bahay. Alipin ni Barista Pilyo, Hanis Taxi Driver Vlog. Ayan, ayuda uli. Barista Pilyo, napakabait naman talaga. Ano, Barista, oh. Pagpalain ka sana ng Panginoon. Ayan. Bayons and Just Vlog. Good morning. Ayan. Bayons, may galad shout out, lalabs. Thank you for coming. Ayan. Ayan, Bayons, meron ka na pong jacket. Bili ka na magpabay. Ayan, Rohela, dan po, pabalik na lang from Davingers. Ayan, Rohela, pabalikan mo si Davingers TV Vlog, dan sa'yo, lalabs. Ayan. Agents Vlog, dan full pack na po. Ayan. From us na 09. Ayan.
Pani Barista Philly, nagbaba ng bahay. Animo lovers, dan po from Jijin's Vlog. Bayons, ayan. May jacket ka na lalabs ah. Bayons, meron ka na pong jacket lalabs. Yan po. Yan po sa bahay mo. Rohela TV full support. Pasok na lang po. Ayan. Parang reveal official. Ayan. Reveal official nagbaba ng bahay. Ayan. Thanks sauce. From Bayons in Jasper. Rohela full support na po. Host from Hanis Taxi Driver. As na 09 dan sa'yo. Ayan. Animo lovers. Ayan. Animo lovers nagbaba ng bahay. Ayan. Bayons nagbaba ng bahay. As na dan po lang Jijin's Vlog. Ayan. Hanis Taxi Driver. Pangalawang ayuda sa'yo ni Barista Philly. Ayan. Ang bait naman talaga ni Barista. Oh. Pangalawang ayuda sa'yo lalabs. Ayan. As na 09 dan po. Ayan. As na 09. Pabalikan po sa Jijin's Vlog. Dan sa'yo. Ayan. Reveal full support na po. Ayan. From Hanis Taxi Driver Vlog. Ayan. Jijin's Vlog. Nagawa ng bahay. Muhammad Permin. Nasaan ka na Muhammad Permin? Ayan. Manager ni Barista. Nagbaba ng bahay. Palablab naman mga lalap. Tingnan natin yung bahay ni manager ni Barista. Bayons, full support na po from Hanis Taxi Driver Vlog. YouTube channel. Hindi kami nag-shop at lalabs. Thank you for coming. Ayan. Jacket ka na lalabs. Marijo YouTube channel. Ayan. Bayons in Just Vlog. Dan na po sa bahay mo. Full support. Ayan. From Reveal Official. Ayan. Bayons. Dan sa'yo si Jijin's Vlog. Ayan. Reveal Official nagbaba ng bahay. Jijin's Vlog. Nagbaba uli ng bahay. Ayan. Barista Philly. Ayan. Dan sa'yo si Animo Lovers. Animo Lovers. Nagbaba ng bahay. Guys, dun po sa dumaan sa bahay ko. Huwag kalimutan ang dikit puro kasi tamsak lang. Nakalagay TY from Davengers TV Vlog. Ayan, Davengers, nagbaba ng bahay. Animo Lovers, maraming salamat po. TW from Manager ni Barista. Animo Lovers, yan po si Asna sa'yo. Pabalikan na. Mas lang, nagbaba ng bahay. Ayan. DJ Host, thanks po sa pa-jacket. You're welcome. Lalas, Marijo YouTube channel. Manager full support na po, host. From Taxi Driver Vlog. Marijo nagbaba ng bahay. Jijin's Vlog, dan full pack na sa'yo. Lalabs from Bayons in Just Vlog. Dan sa bahay mo, Animo Lovers, full support dan po, host. Jijin's Vlog, dan support nila po. Salamat. From Asna Sir. Northern Gaiman, may galing at chat at lalabs. Thank you for coming. Ay, mabaka na ng bahay, lalabs at makikita dyan. Wala ang ating music. Hanis Taxi Driver Vlog, dan pulpak po, ayan. Meron din nagbaba ng bahay. Jijin's Vlog, salamat po, dan na rin ako sa'yo from Asna 09.
Ayan, 4 na lang sa nakapin mga loves. 4 na lang, ayan. Dikit ko to sa'yo uli. 4 na lang lalab sa nakapin, 4 na lang, ayan. Bayons done po, pasok ulit. Thanks from JJ's Vlog, ayan. Thanks as no.9 from JJ's Vlog. JJ's Vlog, nagpapa ng bahay, ayan. Aning lovers dyan, so maraming salamat, ayan. From Barista Pili, ayan. Bayons and Jazz, full pack po from Animo Lovers, ayan. Animo Lovers, nagpapa ng bahay. James Kitibi, may love chat at sa'yo, madam. Thank you for coming. Tumusok sis, salamat. Devil Official, nagawa ng bahay. Meron din full support na puhos. Ayan, from Hans Taxi Driver Vlog. Meron din nagbaba ng bahay. Ayan. Supporter ni Barista, nagbaba ng bahay. Ayan. JJ's Vlog, nagbaba rin ng bahay. Ayan. Devil Official, dan full pack na po sa'yo. Salamat. From Bayons and Jazz. Grabe po, salamat. Sige po, sunod po kita ipin. Ayan. Ayan. Animo Lovers ng baba ng bahay. Ayan, 2 na lang sa nakapin, lalabs. 2 na lang sa nakapin. Ayan, full support na po, host from Hans Taxi Driver. Ayan. Ayan. Dating dikit sa'yo ha. Honest from Northern Gaiman, ayan. Bayons in Just Vlog, dat sa'yo kapatid from Rohela TV, ayan. Honest Taxi Driver Vlog, ayan. Ang 4 na ayuda from supporters ni Barista, ayan. Bait-bait naman talaga supporters ni Barista, oh. Gawa lang kayo ng bakas para masuklian kayo from Rohela Official, ayan. Marikit naman sa Bicolangan ng Orangon, kahit tamsak lang mga lalabs, okay na siya lalabs. Na 09, nagbaba ng bahay. Northern Gaiman, nagbaba ng bahay. JJ's Vlog, nagbaba ng bahay. So, ayan. Sidekick ni Barista Filie, ayan, nagbaba rin ng bahay. Is na full support na po, host from Miss Taxi Driver. Natin. Ayan. Animo Lovers, dyan po, full pack na po from Bayons and Just Black. Ayan. Northern Gaiman, full pack po. Ayan, from Animo Lovers. Ayan. 7 million in the house, may love shout out, ayan. Boss, cute ng boses mo eh, from Animo Lovers. Thank you. Ayan. Mahina lang boost natin kasi may tulog. Honest Taxi Driver Vlog, 100 na, ayan. From Sidekick Meet Barista, ayan. Congratulations, ayan, Honest Taxi Driver. 100 ka na, lalabs. Pwede ka nang tumambling dyan, lalabs. Mumbling ka na. Ayan, dikit ko pa to sa'yo, lalabs, Taxi Driver. Ayan. Animo Lovers, ayan. Yan to your friend, ayan. Parang singer. Kaya yata host. From Animo Lovers, ayan. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Thank you so much, Animo Lovers, ayan. Thank you, host from Honest Taxi Driver, ayan.
Baba muna ako, lalabs. Iwan lang ng bakas. Balikan niyo ko kagad. Thank you po, Barista Pilye. Thank you so much sa'yo, lalabs. God bless you so much. Ayan. Thank you, thank you, thank you. Pagpalain ka ng Panginoon. Ayan. Madijo YouTube channel. Rohela Dan TV Dan. Ayan. Agents Vlog. Nagawa ng bahay. Saan na si yung papapin? Kalimutan ko, sino ba yon? Ayan, Hannes Taxi Driver, lalabs. Baba na kita, lalabs. Sino ba yun kanina yung gusto magpapin? Kalimutan ko na. Ayan, Kaliskis TVPH. May galad shout out sa'yo, Kaliskis. Ayan, thank you for coming. Ayan. Always welcome, lalabs from Barista Pilye. Ayan. Bayons and Just Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Barista Pilye, nagbaba ng bahay. Kaliskis TV page, harang. Ayan. Bakit huwad ka pa rin, Kaliskis? Nilagyan na kita ng kanina. Suot. Ayan, ayan, ayan. Majoy's Corner 2000. Hi, host. May shoutout sa'yo, Majoy's Corner. Ayan. Morning, host. Thank you for coming, lalabs. Ayan, lalabs, Joyce. May jacket ka na po, lalabs. Hindi ka na magbaba ng bahay. Ayan. The cooking angle here. Ayan. From Kaliskis TV PH. Ayan. Bigin Malore. May shoutout sa'yo, lalabs. Nandiyan ka pa rin ba? Nasaan na kanina si yung magpapapin? Nakalimutan yung pangalan niya. Sino ba yun? Hanapin na natin. Si Reveal Official, nasaan ka na, lalabs? Baba ka ng bahay, Reveal. Where are you, lalabs? I'm waiting for you here. Reveal, where are you? Yan, ang Bigil Malori, nagbaba ng bahay. Mayo, salamat po sa ayan, JJ's Vlog. Nagbaba ng bahay, ayan. Dan, thanks my friend sa pin host. Ayan. Million in the house, may shout out. Ayan. Madijo YouTube channel, Dan po. So, clip from us na 09. Ayan. Kamsa ka naman sa Bicolana, Oragon mga lalabs. Madijo YouTube channel. From Bayons and Just Vlog. Ayan. Dan sa'yo, lalabs. Pasuklan si Bayons. Ayan. Majoy's Corner, nagbaba ng bahay. Madijo channel, punta sa'yo. Ayan. From Animo Lovers. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Madijo YouTube channel, Barista Pilye, Dan sa'yo, lalabs. Ayan. Bigil Dan po, pasukli po from JJ's Vlog. Ayan. Bayons and Just Vlog. Wala yung ating music. Okay. Reveal, nasaan ka na, Reveal? Umalis ata si Reveal. Nagtampo. Ayan, 9 million in the house. May shout out. Ate Grace, nandyan ka pa rin, Ate Grace. May shout out. Palikitan naman si Ate Grace, so nagbaba ng bahay. Here pa ako, ayan. Ikitan ko na lahat, host. Ayan, maraming salamat. At binalikan mo sila, lalabs. Ayan. Sino yung maliit na bahay dyan, lalabs? At tipin natin. Tingnan natin si Bayons. Ayan. Oh, malaki rin pala yung bahay ni Bayons. So, may harang si Bayons. Ayan, Hannes Taxi Driver. Ayan. Ibang Mix TV Vlog. Salamat po sa tambay-tambay dyan, sir. Ayan. Magkape ka muna, sir. At anong oras sa Pilipinas tubig? Ayan, alas 6 na. Alas 6 na ng umaga dyan. Ayan. Dan po sa bahay mo, Ate Grace from Reveal Official. Reveal, hinahanap kita kanina. Saan ka nagpunta? Papaluin kita eh. Ayan, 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 ayan. Pin natin si Reveal.
Padikit naman lalab sa nakapin. Ayan, Bayons. Ang ganda naman nitong pinuntahan mo sa Korea. Korea ba to? Ayan. Ayan, Madiju YouTube channel, Bayons and Just Vlog Dan. From Madiju YouTube channel. Ayan, JJen's Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Reveal OTW from Ate Grace. Ayan, Asna. Reveal official Dan, full pack from Asna 09. Ayan. Madiju YouTube channel, Asna 09. Thanks, Lodi. Ayan. Reveal official Dan po. Ayan, reveal. Pabalikan na lang si JJen's Vlog. Reveal. Balikan mo mga lalabs, yung mga bibigit sa'yo lalabs. Bayons. Bigkat sa'yo lalabs, walang bakas. I'm done. Thanks my friend sa pin post. Okay. Reveal, pabalikan si Abigail Malori dan sa'yo lalabs. Iwan po kayo ng bakas para masuklian ko para patas. Digit is here. Ayan. Joyce Corner, full pack for you from Animo Lovers. Ayan. Reveal official Dan from Madiju YouTube channel. Harang po ako po sa'yo. Ayan. Salamat naman sa harang-harang dyan, Animo Lovers. Ayan. Abigail Malori, nagbaba ng bahay. Mga Joyce Corner. 4,000 Dan po from Bayons in Jazz. Ayan. Animo Lovers ng baba ng bahay. Ayan, nabigil Malori, love. Ayan. The Grace Dan full pack po from Asna 09. Animo Lovers ng baba ng bahay. 9 million in the house. May ginagalat shout out. Ayan. Tusok Dan po, I like your neck. I like yun, nakasulat sa screen na. Thank you. Ayan, Pinoy Life in Turkey. May gamigalag shout out. Ayan. Abigail Dan po sa bahay mo. Pasukli. Thanks po, JJen's Vlog. Nilagay ko po yan para po kung di nyo nakita yan sa may chat natin, nakikita nyo pa rin sa aking harapan mga lalabs. Para mabalikan nyo lahat. Dumikit sa inyo mga lalabs. Ayan. Dahil yan, nagbaba ng bahay. Ayan, JJen's Vlog. Pare ng JJen's Vlog, baba ka bahay mo para mapuntahan ko. JJen's Vlog, baba ka ng bahay, lalabs. Ayan, nagbaba na siya ng bahay. Ano yung YouTube channel, tamsak sa nakapit, then, Dan, ayan. Galing talaga ng nakasulat. Pinoy Life in Turkey. Ayan. Bayons and Just Vlog. May magalang shoutout. Ayan. Baba siya ng bahay. Ayan, Bayons. Napanood ko siya ng full. Pwede rin naman. Pwede ba mukha po lumabas sa screen? Matakot naman yan. Baka biglang magulat si host. Parang gusto mo kong halikan yan pag lumabas yung mukha mo sa screen. So magkarap tayo. Ayan, JJen's Vlog, nagbaba ng bahay. Pinoy Life in Turkey, nagbaba ng bahay. Ayan. Bayons and Just Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. 7 million in the house. May shoutout. Ikitan po tayo. Main po. Ayan. From Pinoy Life in Turkey. Ayan. Pinoy Life in Turkey Dan. From Malijo YouTube channel. Katapos
Tapos lang harang mo. Salamat naman animo lover sa parang-harang dyan. Ayan. Patangsakan naman si Bicolanang Oragon mga laloves. Ayan. Agents download. Salamat. Nag-iwan din ako ng bakas. Ayan, Abigil Malori. Pinay live in Turkey dan po sa bahay mo pasukli po. Thanks. Ayan. Agents vlog. Ayan, Reveal Official. Sa bahay mo ako, ayan. Pinay live in Turkey dan po sa bahay mo, pasukli na lang si Jayens Vlog, ayan. Abigail Mallory, nagbaba ng bahay. Saan kayo ngayon, host? Nasa UAE po, lalabs. United Arab Emirates, ayan. Salamat, Reveal, dan na rin ako sa'yo from Jayens Vlog, ayan. Jayens Vlog, nagbaba ng bahay. Reveal Official, ang galing ng video mo. Ikaw yung nag-rap, ayan. From Ate Grace, ayan. Bigil pasukli po, thanks Bex from Jayens Vlog, ayan. Abigail Mallory, full pack from Animo Lovers. Pinoy Life in Turkey dan pulot sa bahay mo. Salamat, ayan. Pinoy Life in Turkey dan dikit from Majoy's Corner, ayan. Pinoy Life in Turkey, balikan mo si Majoy's Corner dan sa'yo lalat. O layo mo pala, host. O lalabs, ang layo-layo natin. Ayan. Reveal. 2 minutes na ako sa'yo, ha. Ayan. Galing mag-rap. Ayan, dikit na. Reveal, ayan. I'm done, thanks my friend. Madi Ju, ayan. Pabalikan na lang si Abigail Mallory. Madi Ju, dan sa'yo, ayan. Agents lang ng baba ng bahay. Pinoy Life in Turkey, dan. From Bayons in Jazz, ayan. Abigail Mallory, dan. Pasukli, ayan. From Madi Ju YouTube channel, ayan. Salamat, Animo from Majoy's Corner, ayan. Hi, Pauline. Nagagalag chat out sa'yo, lalabs. Thank you for coming, ayan. Salamat po sa pakikinig from Reveal Official, ayan. Reveal, ang galing, nag-enjoy ako. Pakinggan siya to. Tuloy mo lang, okay? From Ate Grace. Tamsak Dan from Pauline. Thank you, lalabs. Ayan. Hello everyone from Pauline. Lions in Jasper. Baba ng bahay. Pauline, nagbaba ng bahay. Finding Nemo. Hi, host. Bigyan ka lang shout out. Finding Nemo. Thank you for coming, lalabs. And Finding Nemo, meron ka na pong jacket, lalas. Pwede ka nang magbaba ng bahay. Ayan. Pauline, nagbaba ng bahay. Bayons, nagbaba ng bahay. Jibong Mix TV. Bakit nakaubad ka, Jibong? Sir Jibong, di ba nilagyan na kita kanina ng suot? Yeah. Panay hubad to si Jibong, ha? Ayan, ayan. Majoy's Corner, dan po sa bahay mo. Salamat po from Reveal Official. Ayan. I'm done, thanks my friend. Jens, balikan mo sa Abigail Mallory, lalabs. Dan sa'yo, lalabs. Ayan. Bayons in Jazz, nagbaba ng bahay. Inuhubaran mo ako, eh. Ayan. Hindi ko napansin, nahubaran ko pala si Jibong. Sorry naman po. Ayan. Thanks, Abigail.
Ayan, Finding Nemo, nagbaba ng bahay. Ayan, iwan lang po ng kayo ng bakas mga lods para patas at masuklian ko kayo from Reveal Official. Ayan. Bigil Malor is still there. Ayan, Colin Dan sa binaba niyong bahay na si Apple Vlog from Animo Lovers. Ayan, Animo Lovers na baba ng bahay. B. 30 minutes pa. And 5 million in the house. Bigyan mo lang shout out. Ayan. Ayan, Pulindan sa binaba niyong bahay na si Apple Vlog. Ayan, from Animo Lovers na baba ng bahay. Abigil Malor ng baba ng bahay. And Bayons and Just Vlog ng baba ng bahay. Pulindan sa bahay mo, Finding Nemo, pasukli na lang from Reveal Official. Ayan. Finding Nemo, Dan sa bahay mo, pasukli po, thanks from JJ's Vlog. Ayan, Pipula ng Urago nagbaba ng bahay. Ayan. Finding Nemo Dan from Madijo YouTube channel. Ayan. Agents Vlog nagbaba ng bahay. Madijo YouTube channel nagbaba ng bahay. Ayan. Bayons nagbaba ng bahay. Yan, 6 million in the house. May blood shout out. And then thanks my friend. Wow, nice place. Animo Lovers. Mga Bikil Malori. Finding Nemo. Dan sa'yo sa Animo Lovers. Laloves. Balikan na lang. Ayan. Animo Lovers nagbaba ng bahay. Ayan. Finding Nemo nagbaba ng bahay. Bigil Malor nagbaba ng bahay. Ayan, Jibong Mix TV nagbaba ng bahay. Palablab naman si Jibong Mix TV. Ayan. Nag-LS din po yan mga laloves. Padikitan nyo laloves. Finding Nemo Dan po sa bahay. Pasukli, thanks po from JJ's Vlog. Oracle Channel, Tamsak Harang. Thank you sa patamsak harang dyan. The Oracle Channel, may magalat shout out. Ayan. Oracle Channel, nagbaba ng bahay. Ayan. Jibong Mix Dan po sa bahay mo. Pasukli po, thanks from JJ's Vlog. JJ's Vlog, dalawang balik. Ayan. Oracle Channel, nagbaba ng bahay. JJ's Vlog, nagbaba ng bahay.
43 ka na, JJ's Vlog. Ayan. Jibong Mix TV Dan from Madi YouTube channel. Ayan. Jibong Mix TV full pack po from you. Ayan. Animo lovers na baba ng bahay. Ayan. JJ's Vlog na baba ng bahay. Ayan, Rebel Official, baba na kita laloves. Pin natin si Bicolanong Oragon. Tamsak naman ang nakapin mga laloves. Ayan, thanks Jibong from JJ's Vlog. Ayan, Oracle Channel Dan po sa bahay mo. Pasukin na lang po, salamat from Rebel Official. Ayan. 7 million in the house, may migalad shout out. Wala yung ating music. Ayan. Animo lovers na baba ng bahay. Oracle Channel Dan from Madi YouTube channel. Ayan. Rebel Official na baba ng bahay. The Oracle Channel Dan sa bahay mo. Pasukin na lang po. Thanks from JJ's Vlog. Ayan. JJ's Vlog na baba ng bahay. Ayan. Friends na kami sa pin host. Ayan. Thank you, Abigail Mallory. Ayan. Dan to you. Animo lovers, thank you from Jibong Mix TV. Ayan. Pinas yung bahay ni Mallory. Ayan, nalaki pala ng bahay ni Miss Abigail Mallory. Ayan. Mansion, 3 million. Ayan. Finding Nemo, nagbaba ng bahay. Ayan. Madi Jo, baba ka ng bahay please from Jibong Mix TV. Ayan. Animo lovers, Jibong welcome to bro. Ayan. From Animo lovers. 9 million in the house, may mga love shout out. Boss, I really love your intro, so relaxing. I mean your background music. Pinapatulog ko na kayo. Pampatulog yan eh. Ayan. Ayan, Mali YouTube channel, nagbaba ng bahay. Jibong Mix TV, nagbaba ng bahay. The Oracle Dan po sa bahay, mapasukin na lang po, thanks. From JJ's Vlog, ayan. Oracle, pasuklian si JJ's Vlog, dan sa'yo lalabs. Nagbaba siya ng bahay. Yan. Animo lovers mo napapasayaw. Animo lovers nagbaba ng bahay. Antukin mo na kayo dyan mga lalabs.
Parang lapang na ba si Lolo? 33. Jejen's Vlog, 43 ka na kanina. Ayan, 43 ka na pala. Mali pala yung tingin ko. $146 sa'yo at Madiju YouTube channel. Thank you. Ayan, from Jibong Mix TV. Ayan. $9 million in the house. Mega love shout out. $148 pa lang pala si Madijo. Ayan, laloves. Padikitan yung nakalapin, laloves. Madijo. Ayan. Jayer, 188, hi. Mega love shout out, laloves. Thank you for coming. Ayan. Hayem, ayan. May jacket ka na, Hayem. Hayem ba yan? Ayan. Alis na po ako. Pupunta sa work. Medyo malayo biyahe. Sige po, animo lovers. Ingat ka po, laloves. Thank you for coming, ha. Ingat ka po. God bless you. Rex, hehe. Ayan, napapatawa si JJ's vlog. Pinapaantok ko na kayo. Ayan, malapit tayong mag-closing time. Ayan. Sa lahat ng dumikit, maraming salamat sa inyo. See you next time. Bye na po. Love you, sister. Ayan. DJ Host, lakas man lagas ni Lolo. Grade 2 na po. So, nalaban lang lagi tayo. Ayan. Ganun talaga, huwag ka mawala ng pag-asa. Samahan na rin lang dasal. Madi Jo, ayan. Ikit ko to sa'yo, laloves. Gawin natin 150, ayan. Tingnan natin yung kanta para yung tugtog natin parang nakakaano. Ayan. Anak ng tinapat Tagalog pala to si Animo Lovers. Kala ko ibang lahi, ha. Ayan, Mari Jo. We'd watch videos dikit from Hayem. Ayan. JJ's vlog ng banang bahay. DJ Host, thanks po sa ayuda. Ayan. Ex, wala bang pang disco dyan, ha? Huwag na kasi mapapasayaw tayo niyan, JJ's vlog, eh. Ayan, Finding Nemo nagbaba ng bahay. Ayan, nag-150 na si Madi Jo. 6 million in the house. May nag-shout out. Tap. Ayan, mix mo lang. Ayan. Hayem, Animo Lovers, OTW with watch videos dikit. Ayan, from Hayem. $11 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Jibong Mix TV nagbaba ng bahay. Palablab naman si Jibong Mix TV. Ayan. Nag-LS po yan siya, mga laloves. Dikitan nyo, laloves. At maraming ayuda dyan.
lalabs, may galad shout out. I am 188, thanks Lodi from Madijo YouTube channel. Ayan. Mga bigs pahingi ng relief foods, haha, from JJ's vlog. Expire na yung relief foods. Ayan, JJ's vlog, nagbaba ng bahay. Patamsakan naman si Bicolanang Oragon mga lalabs. Ayan. Ayan, JJ's vlog, bumuhit ka na. Iyan kita ng dalawang bit. JJ's vlog, retrieve para maging 45. Ayan. JJ's vlog, balikan mo to ha. Yung magbabakas ako sa'yo, balikan mo to. Ayan, JJ's vlog, balikan mo si Jonaski ha. Dinikit ko sa'yo, lalabs. Ayan, JJ's vlog, TW from Hayem. Ayan. G-Box Mix TV, OTW from Hayem. Ayan. Marijo, nagbaba na. Marijo, wag ka na lalabs, magbaba ng bahay. Papaluin kita dyan eh. Ayan no. Nakapin ka lalabs, wag ka magbaba ng bahay. Papalo ka ni Lolo dyan. Hayem, dan natin po sa bahay. From Hi, Indian Wanderer. Mega galad shoutout. Ayo. How are you, my loving the Indian Wanderer? How are you, lalabs? Thank you for coming, Indian Wanderer. Agents Vlog, balikan mo si Jonaski ha. Tikit sa sayo, lalabs. Ayan. Jonaski, baka ng bahay, lalabs. Ang tulog-tulog dyan. Ayan. Member ko pala si Jonaski, nakalimutan ko. Oh my God. Ayan. Tusok ko sa spaghetti mo. Thank you. Ayan. Yan, JJ's vlog, nagbaba ng bahay, Bicolanang Oragon, Abigail Malori, OTW with watch videos, ayan, from Hayem, ayan. Dantoyo Hayem, from Ibong Mix TV, ayan. Jonaski, ayan. Jonaski, makipagdikitan kaya. JJ's vlog, balikan mo si Jonaski ha, lumikit siya sa'yo. Jonaski. Majoy
Joyce, nagbaba ng bahay. Ayan. Junaski pa yung ibahay mo para balik ko sa'yo. Laloves, nagbaka siya sa'yo, Laloves. Junaski, baba ka nga ng bahay. Ayan, 10 million in the house. Bigyan ka shout out. Ayan. Joyce Corners, done. Ayan. Ramada YouTube channel. Ayan. Joyce Corner. Ayan. Dan sa'yo si Hayen. Pabalikan na lang. Junaski, baba ka ng bahay. Pasaway naman tong Junaski na to eh. Ayan. Choyeme channel. Korea singer. Islands Kitty. Ayun sa'yo. Good morning. Hindi mo check out. Choyeme channel. Korea. Ayan. Nagbaba siya ng bahay. Hayen nagbaba ng bahay. How are you, Laloves? Choyeme channel, Korea singer. Ayun. Hayem, nagbaba ng bahay. Palabog naman si Hayem. Na lang pala, 997. Si Hayem, bigyan natin ng 3. Ayan. Graduate na pala to. Ayan, Hayem. Padikitan si Hayem. Pag-graduate na pala yan. Ayan, Marijo. Pag muna kita, Marijo, ha? Bigyan natin si Hayem. Ayan mga laloves, padikit naman yung nakapin. Malapit na. Ayan. Marijo Dan from Choyeme channel. Ayan, Marijo. Pabalikan na lang si Choyeme Dan sa'yo. Ayan. Choyeme channel, Korea singer Dan from Marijo YouTube channel. Ayan. Finding name mo, nagbawa ng bahay. Dan na sa'yo, Hayem from JJ's Vlog. Ayan, Hayem, ha? Malablab naman mga lalabs yung nakapin. Yun na lang sa kanya, oh. Graduate na siya. Ayan. 2 na lang lalabs sa nakapin. 2 na lang. JJ's Vlog. Kitan mo yung nakapin. Ayan. Adyo, Chingo Jump. Chingo Gum sa Agnida. My friend, thank you so much. Ayan. Choyeme, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, 10 million in the house. May kinigalat shout out. Salamat, madam. Ayan.
laloves. Ayan. Road to 1,000. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Canada Grace, mega love chat sa'yo, madam. Thank you for coming. Tamsakdan, boss. Ayan. Mega love chat sa'yo, Canada Grace. Ayan. Joy Emid. Ayan, channel. Thanks, loaded from Money YouTube channel. Ayan. Canada Grace, nagbaba ng bahay. Bibilos, mega love chat sa'yo, madam. Thank you for coming. Ayan. Bibilos, nagbaba ng bahay. Moana Iguana Vlogs, mega love chat out, host. Ayan. May nagbaba ng bahay ko. Salamat up muna, men. Sige po, ma-Joyce. Order, thank you, laloves. God bless. Tapos na. In the house, may blood shout out. Ayan. $11 million in the house, may blood shout out. Ayan. Ayan, hayem. Isa na lang sa nakapin, mga laloves. Ayan. Ayan, JJ's lang nagbaba ng bahay. JMA OTW. Ayan. JMA OTW with watch videos dikit aram from Hayem. Ayan. Ayan, 7 million in the house. May mga shout out. Ayan. Ayan, mga laloves. 3 o'clock na po dito ng madaling araw, laloves. Kailangan din ni host ng matulog. Ayan. Madi Jo, Canada Grace, Bibelos. Ayan. Joyeme. Ayan. Thank you so much sa inyo, mga laloves. Abigail. Ayan. Ayem. Natutulog na si host. Ayan. Pero lang natin muna si Hayem. Hayem, congratulations, laloves. Ayan, 1K ka na, laloves. Hayem, 138. Ayan. Graduate ka na, laloves. Ayan. Ayan, Jibong Mix TV. Maraming salamat po sa inyo. Ayan. Kailangan na ni host matulog. At may pasok pa bukas. See you na lang bukas, mga lalabs. Same time. Ayan. Thank you so much, mga lalab. God bless us. See you tomorrow again. Bye.